News. Naimbag kinagasat abigat yu amin na mga idol nomotibya ang idol Lorenzo Martinez sumang timunapo ti programa IFM News. Iti daytoy abigat ti Biyernes mga idol. Thanks God it's Friday ay natagundaway Biyernes manen. Alisto apo iti aldaw mga idol. Iso ka natagundaway makadkadwa ka syempre. Iti programa tayo, portion di programa tayo. Idol Glenn Batuyong, good morning partner. Good morning. Good morning. Ano dito? TGIF. TGIF. Yes, it's TG. Thanks God, it's Friday. So, di kita favorite nga ko. Favorite ti aldaw di kita ubing, di kita agtrab-trabaho, ti masad-sadutin. Friday sickness. Empleyado ti kwa. Diba? Di kita empleyado nga ambisyoso. Diba? Well, so diba? It's thanks God, it's Friday. So, kayong mag-ambisyon. Dapat manong nga orasyo, nga agtrabaho, ang kayo nga agam-ambisyon, nga talagang ag-absent. Inagtangal daw. No. Damagan tayo manmut no kwa. Adapay laeng ba igigaman yung nabati ka DJ payday yo. Ada nga tayo, Idol Glenn, si Kadapay. Jakoy kinuti. Ama deta ka. Of course, Jakoy kinuti kasi. Dego na ako na Idol Glenn akit ano mo ti pakasapulan. Kaya dapat pwede namat bati hindi naman palabas sa sweldo. Nganda kayo nga napamilyaan Idol Glenn kasanomet. Kaya talaga nga i-budget mo bet ka DJ ko. Ang siyak nagbayad ka DJ telepono. DJ internet iso nila. At ano dadto mga min do aking agasawa at hindi bagit kuno ko ti kuryente suna. Kuryente danong isuna. Internet ka jay. Wow, sigan ka mabaan. Anya DJ napapagamit ti sweldo. Kumpara kang kuha ng 50,000. Amat. Dito yung loko-loko. Diba? Hello, tita. Iso na 50,000 siya 5,000. Talaga. Yan usapang partner. Usapang work-life balance and hustle culture. So paano nga ba yan? Total adatay mo kadeto yung issue hindi kita pinaprogram. Ada ba DJ feeling mo nga DJ nakabanbanog kang apay deserve ko ba deto? Yes. DJ mapampanunot mo nga apay nagbasit mo sweldo. Apay kanayon nak nga mabugbog. Yes. Diba? Gusto. Ada pa DJ iso ti mang waging kan DJ mang trigger ti anxiety dete kasi may stress ka ng and enjoy man. Diba? Passion versus ano tawag na giant? Passion versus mismo nga obra mo. DJ dream mo nga money or iba si DJ kwartam kung DJ passion mo nga obra and get maragsagan ka DJ jor naman bandog kan akit agtultuloy ka diba? Kasi nga ro DJ parang nakasanayan mo at akin comfort zone mo ako na ada mga idol. Ngayon idol Glenn work-life balance ko nam dita. Ang work-life balance na isatangal daw. Ay papanan nyo gaya. Hindi kami tamang lamin. Ora kami ito lang malamin. Enjoy. Napinta si Jai ngem. Dito ko na da nga numapan kayo DJ. Kita nyo DJ. Kita nyo dete ko dete kinakata agad-chat di ka mapanagi bele-beleng ti bas-basuram dita. Okay? Kita anya DJ agpuspuro kay man di haan. Kami nag-video anak video. Isu kartam mo yun lang drone. Kukunam ka no padasin nyo tayo man ti agpor dito yung mayat. Tagayan, sige, tinakalat yung Forest Fire. Okay, so ano nga ba? Aping work-life balance and hustle culture. Kasi parang nadaduma ito, Glenn, nakarigrigat nga ubraan dito work-life balance, puro work lang. Nadaduma karte, hustle lang, tibubraan nyo, amon tayo balance na. Okay, ada din isang kabasit nga nakuha tayo nga mabalintay nga share. So, mga dapat gawin, mag-set ng malinaw na boundaries sa oras ng trabaho. So there is a time for work. Okay? So DJ nga time nga oras mo, DJ ti ilaan mo. Time oras.
ngam no dati yung media ngamin kat on call tayo. Ayan, on Ngayon call okay kami. lang data kasi DJ work mo kada being an on call ket talaga met nga maragsakan ka or isumuti talagang kayat mo nga ipadanon akit ubraem ket ubram nga rod data. Yes. Ngayon no da kayo met nga agom obra iti kas pagarigan ko madigit Four corners, Jai. kailang ita empleyado kailangan iti mesa ka ket within 8 hours kayo. Yes. Ang kayo nga hang yung ubraen data aging kan agom overtime data ano adat tulag yung Well. ni boss mo. Ala. Independent, di ba? Yung independent Idol Glenn, kasi ano dati OA na una yan nga, tumanong pa yung 12 hours. Apo na yun, iti Pilipinas awan, iti, anya digijay Kawan double job, overtime awan na. overtime ka kasi especially ka digijay private, Oo. namang rugrugi pa ilaing met. Kasi, Yes. Ken may sabi Idol Glenn, lukas bilang man ag overtime ka, ibagam kaya ibagam ka ni Oo. manager yo, ibagam ka ni boss yo nga, Magpahinga "Ma'am, sir, ka." overtime na kasi magpahinga kayo. Okay, so maruno, i-prioritize ang kalusugan, physical at mental. Kasi naladyak kaya din Idol Glenn. Oh, DJ kahit kung i-share mo kada kayo, tapi DJ ngamin ibagada nga sumrag ka kung nadagat agkwakamat Sakit kamet. ngayon ipilit da Well. dumaada pero dalos bera sa dakas jay ngayon masapul nga hangay so dati mang diktar kadetay marikrik na no Kada- diket di sika nga Ada amo ka kasta Idol Glenn. Datay kunana kat umay Deta ka manan. kunana, di ba? May Deta ka manan. trabaho kastoy kunana Deta Idol manan. Glenn. Well. Tapos kunana datay boss dakat anat ko na tayo bosda anda ganan uminom ka iti. Uminom kat laya kunana lang. Tato may tarik na ngumuwi kang trabaho. Apikas Jaime at mga idol. Kaya nakaregrigan. Hindi may narigat Idol Glenn. Dati awan talaga at karelyebom. ay wen DJ ka Kasano nga rod. kasano nga karelyem Diba? kasla kadata ko Kasla kadata kada kami kan Idol yung Glenn. paring adanton at Yung siyak mat hasya kami Idol Glenn ada karelyebok. Syempre ada ni Idol Dennis dita nga ano na ganan nga nalig mo agangkor. May sama si kalaang talaga. Ay nubustin dya. Ay, wan, wan. Nubustin dya king ka. Yung adan to siguro palpalubos ni Adan, Apo, wen. di ba? Anyway, no DJ nga kasi nga ba naghaan yung anya DJ palpalabson hang kayo mamapano no talaga nga madikaya Wen. bagiyo. Kaya't yung bati narigrigat nga anya nangingina pa DJ to Agas. yung ngam DJ sweldo nyo ti makabulat. Yeah. Mano itiswero. Mano tswe. Oh, imagine imbagta natin private duty nurse rest ni Jatim Ilocos Idol Glenn. Di mat Thank you Madam Mary Ann Mamaklay. Kasi kanya siyempre free kanya Nagrigat sa nagigay pa amon, nagtamingdan. Well. Ano ka ti ordinaryo nga tattao. Ang madextrose or hands up ang pagpadextrose ang piman. Mo datal tulatan ang mga idol. Di ba? Isupay. Anya deto yun. Anya isa pa rin narigat. I-priority. Iti. Okay. Makapag-advise na tayo priority. Ag-cook ka man daw no? Ag-soda ka man daw no? Kada Remsen. Yan anyhow, talaga, kinamti puyat, kada kasano, adati tayo mo, oray 7 minutes, ama. Okay kasi. Power nap nga, kunada, sumrek ka partner, sumrek ka. Kaya may jeta bag ko. Ayan, ada ni partner JV. Ayan, nagpinasaya. Debit dito. Ita. Diba? Partner. Okay. Okay, go. So, Next. Sumaruno. Magpahinga ng walang guilt. Aginana. Aginana ka, guilt-free. Nga DJ. Aginana mo ada mo DJ ko. DJ feeling mo nga. Aginana gayam ngam DJ may stress ka at Wen. dapat gayam ubram ka sa maling Ay, apo. papabrada. At di ka mo nagpagada nga nasaya. Kuna ni Gregory Pascual ti ayo pibigan. Ano sabi? The Walking Dead sumrek na sakit mo. Dahil ko nakakaroon. Meron ganon. Sumrek ka nga sumrek ka nga fresh and engaging. Rumor ka ako during. And then, shout out mo ka digid duma ya, DJ. Kasta ni Gregory. Ado pa digid kwa, yan ito anya di government offices. Sumrek da nga kurang turog na. Ngamton no agawid dan subsubra turog da.
nga po yan. Agawin nga. Sobra turog. Katawa mo. Gusto mo Toy. Pag i-greet man ni Rainier dito, barangay nito lawag, nasapang ang dingdingig kanya yung kanan ni Joseph Caliso Tomas. Hello, Boss Ninja. Ay, imagine mo neta, sobrang ka nga puyat, tapos agawin ka sobra turog mo. Sana all. Hello, kalens kang Kumbre 13. Kasta kabayan ta. Anayan ta. Kuwait. Good morning. What's next, Idol Glenn? Sumarno. Magtrabaho ng matalino, hindi puro overtime. Kasaro deta. Amoy DJ ko na nga dete work-wise. Dahil kasla, ubra yung DJ. Ang ubra ka nga min, DJ ada plano na. Tapno maubram every kwa. Tapno hang ka nga overtime mo. Ay, subli anak pagayam, di pagayam nalpas DJ. Kasi ano DJ doon mga bubraan tayo, di malpas DJ. Ag-skip tayo man, iskipan tayo DJ ko tapos iskipan tayo. Dapat, haan yung nga iskipan DJ, kaya dapat nga ubraan nyo ka DJ nga time. Tapno haan nga, ag-subsubli kayo nga overtime. Dapat na natin inubram ka natin specific time akit hamong ipampabigat paikit din. Ay, wait man lang, Idol Glenn. Good morning, sir. Ang aga pala ng program nyo. Pabalik kasi ako Kampulawag. Inopen ko radio ko sa sakyan. Familiar ka ko, boses. Ikaw pala yan, sir. Kuna ni Sir Peter John Valles. Hello, At Damasco, RMFB. PNP RMFB. Thank you very much, sir. Maraming salamat po sa pag-antabay. Di kami, Gregory Pascual, 4 hours work, 4 hours sleep. Ito nga yung sabi niya, magtrabaho ng matalino, hindi puro overtime. It's quality over quantity. Okay. So, mas maganda na yon kesa sa puro overtime ka nga, putyo-putyo. Awan ba, overtime ka nga, nag-Netflix ka lang. Napakalagang naturog. Nakamo ni boss mo. Diba? Okay, that time maglaan rin ng oras sa pamilya at sarili. Yes, which is what I'm doing right now kasi hindi kanagiti previous sa work ko kat hanggang sa ano lang ako itaruruar hanak mo sa agaw-awid kas jayen kan hanak New Year awanak siyempre coverage rigat mat idikwagem. Thanks to God, napadpad ako dito sa IFM. Wow, testimonial. Napadpad ako sa IFM and work-life balance man kadi. Although medyo busy, pero ang kita met, datay napinda sa bebed. Thank you for your testimony. Alright, next. Next is magkaroon, di ba, hindi lang sa trabaho ang sukatan ng tagumpay. Kasi DJ, success mo, it is success in your personal growth and your family. Okay, so sumaruno, magkaroon ng personal goals bukod sa career goals. Yes. That's it. Dapat goals yu atap no nga deta la ay sumber kag gayam sumber kag itatalunes man inagtrabaho. Wen, apikas dyan nagdagson. Everyday nga nagdagson nga panunuluti. Rutinary mo dati ubuan. Dapat ada goal mo. Tapos ororayam sumber ka dyan ororayam latate oras. Ay sus, wag ganon ha. Alas 5 kuma. Ana oras si panaga-awid aya. Sa 4:45 pa lang nakapila ka DJ Bandin. Aya. Anyamot na Huwag naman ganon. Aya mga idol, katamaran na ya. Dapat kata, no tigol mo kumakat, syempre, mada kami ti lugan. Kasi in a few months. Agad syempre, hindi goal mo. Di ba? DJ kasla kamayatan nga kwa na. So, hangaw man deta pinag-work mo iti kwa nga kwa. Ag side hustle ka, mabalik ka nga. Or, mapangkaglago ti inartum ita ka dikit ka employees mo. Yes, or dete bangus embutido. Di ba? Dikit may stram kasi ang dakis. Ang dakis DJ. It is marangal na trabaho. At least handa ka. No paritan da ka akit. Baby, amat na pinakita. No ko aglakon basahan kayo aglakon di magbagak. Mabaling kayo pa nga aglako ti load. Di ba? Agpa-load ka. Gcash. Pwede tayo nga agpa-Gcash. Mabaling kayo mat nga agpa anya dito yun. Agpa-lending.
Pautang? Ay, naringat deta nga negosyo. Joke lang kung kunak. DJ kat kwa, DJ kat mabalin nga kwa. Agayib ka kidita, agaramid kayo ti kwa. Nya DJ among. Oo. Or ano Idol Glenn, in inotem nga agipatakdar iti talaga nga negosyo. Example, siya kahit ko agipatakdar iti printing shop nga sa jay. So that thing talaga is at sa bali DJ hobbies mo, sa bali te travel, sa bali te self growth. Can of course spiritual life. Spiritual life. Tapno mayat deta, tapno pabalansi amin. DJ career goals. Alwa tapno spiritual life ka sa kamauram. Sa mabalin nga DJ goals mo ti career mo kahit mabalin mo mate spirit balik kang agpastor. Katwen. Talaga. Mabalin ka kasi lang makin ni kwa. Di amamom. Wala nga na amamon. Iso ni aywan ni chato ko ni Pastor Victor Emmanuel. Hello, Pastor. Ni Victor Emmanuel Mahal nagbaling nga kwa pa iso. Ano ba niya doon? Maala. Tabak mahal. Maala. Bali nagkuha pa hindi tuyan videographer. Ay, agla ko ka nung magayam ni Kuya Dennis ano. Video journalist. Agla ko titupig ana asok kanyak lukwa ni Kuya Dennis Gabriel Alivio. Okay, so marunong the smoking tupig it is uyo. Okay, dati pa matutong humindi kung sobra na. Di ba? Hindi lahat ng opportunity ay kailangang tanggapin din. Kasi Idol Glenn, ada ngamin madetay guts tayo or ada detay instinct nga detay ay kasano anan to nga ti ibagada. Aya, anan di jati mindset tayo anan to nga ti ibagada mindset. No ahang ka nga no agno ka anan to pa ti ibagada. No nakabasol ka or nakabasol ka nga parang ada iti nauna mga tao anan to pa iti ibagada. No kasta ka maitadda kadak ken ka iti may nga banag anan to pa iti ibagada. So ana ti bagam. Ako may baga ko na ibagam. Mindset Idol Glenn dingiti pada. Aya. Ada sa bali kami te yes man te unada. Yes ka nga yes. Yes. Actually yes man na. Oo. Mahirap din 'yon kasi lalo na dete kasi mabainak pati siya met kay yes man na ngem as ay DJ natatangan kan at ubing ka pa idi kasla ubing ure exhausted kan yun amin na ya. Ngem idi ko adamit ko nakidi ko ang handmet nga para kanyak dete para family sa DJ sakit kailangan dakti pamilya kailangan dakhanda han lang dati bagbagi mo siguro dati lang bagbagi ka kung una nga mon nga madamo pa mang kailangan ka dati bagi nga siya na ken may sapay Idol Glenn siguro gapo iti permi or nakaro nga panagrespetum iti may nga tao lalo dagitay nangangato nga musika aglalo no dete ko ano dete jure dida mga kaslada ka lang abusen uwan kang matgawon at siguro dete sarsaragan tabaging maang kasi this is for just work can Idol Glenn dati nagwan kan aya dati yes ka nga yes ore mabuso kan kas jay tapos inobram lang iti karbangamon ket adun to perati masauda ken ka at may sapay nga ubraenda ipusanda ka pay ipusanda ka may data ka inotes da ka pay sada ibaga nga epal ka diba? Nga min daduma DJ nga min efforts tayo no daduma kay umubraan tayo ora matbubrao mo madida ma-recognize correct makuha pa agbalin pa nga invalid iso nga no daduman diyan lang kung may nabubran sayang mo lati effort ko sugarod di problema tata Idol Glenn kuta ay di nga syempre nakasingsing pa da anak ko barok mabasit ay when ma'am share kasi aming alikudan saan ko dati isa pinubram deta bla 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 apa inubram deta imbagan after that impusan na ka di ba
mga idol. Ado ti mapasbasa mangem dapat mabalin tayo nga agsaan, mabalin tayo nga ibaga ti no for this time kasi lang every time katuen Ken mabannog tao kamet lang. Mabambannog ka. So dapat agno kayo. So marunong mawodi siguro. Oo. Kilalanin ang sariling limitasyon. You have your own limitation. Hindi ka superhero ako nada. Diba? Sa may isang ako nada, di ba DJ kaya yung umaobra sa basabali ti pacing tayo. Mabalin nga DJ kadwam itaket oras nan nga DJ kan DJ ti talaga nga time nang ag-flourish sika apay nga taging ganay tatakit ka nagkuyog ka makatumbikat ka wano tuno kay lalawas na DJ break mo iso nga continue doing just keep on doing what you wanted to do. So dati adati tatok that it reminds me ang tuloy padayon amoy ite padayon to continue, di ba? Ang tuloy ka lata, uray natin magbagada king ka. At least, handa ka mat nga pakpakanin, handa ka mat nga mag-iso dati magbayad ti bills mo. Ken, ang problema, ano anyaman ti problema, tata. Ang tuloy ka lang kabsat, di ba? Shout out game ka, DJ, adat tanong ko, iti pangalan ada pangalan pangalan dita DJ Dayo oo kuna da kanyo itag padayon Domingo itag padayon paunay mit det. Okay. Alright, mga idol. Ito ka magti idol Glenn. Okay, hindi makablawan pa lang dito. Magbibuhay na tanga kanito. Hello, Ken ka Elpidio Bukak Ganab Jr. Good morning kada kayo dito Pinas. Watching here in Las Palmas, Gran Canaria, Spain. Hello po. Hello, thank you very much. Adios. And of course, ni Gregory Pascual. Manipod iti IFM Digan. Best kan kumpad. Na yung mga bigat ko kunana. Hello, idol. Hello, ni Clarita Tangonan. Good morning, Ken. Daisy Juan Vicletran, Angelo Kinay Manipod Baay Batak, and ni Leski October 13, hello Kenkan, Jocelyn Dumlao, ni Sabas GT na imbaga bigat yung amin mga idol. Mga idol, sumarsaro nun tumatan, nagit ni Bumar Baraken Kapuros, ken kagabot ako na ni Idol Glenn, Adam Damag, dito ya IFM Lawag, oras itintero a Pilipinas, alas 6:02. IFM